So ayan mga master, nandito na tayo sa shop na pagpapakabitan natin ng muffler natin. Ito kung makikita nyo, tambak sila ng kabang tubo dito. Kasi ito na yung mismong pagawa ng shop nila. Tapos ito yung shop naman na pagpapa-change oil natin. Yung mga naghahanap ng trusted na mekaniko. Dito lang yan sa Kabuyaw. Napapansin nyo, ito yung papasok ng Kabuyaw. Dito lang siya sa bago pumasok sa tawag dito, Halangyaka tawag dito. Ito magkatabi lang siya, mekaniko, tapos magkakabitan ng ano nila ng tubo ng muffler. Meron na rin dito mga muffler na DIY, mismong sila mismo ang gumawa. So silipin natin load, tara. So ito yung mga ginagawa nila dito sa loob. Yan, kung mapapansin nyo, may mga gawa na tayong muffler, may mga elbow na. Pipili na lang kayo ng ikakabit nyo dito. Yan, meron din pang 4 wheels. Tapos ito yung mga gumagawa dito. Yan, mga naka-ready na yung tubo nila dito. Iaalin na lang sa stock nyo. So shoutout sa mga kasama natin dito, no? Nagpapagawa ba kayo mga master? Yan, mamaya antabayanan nyo ang gagawin tubo sa atin. Ito lang sa amin. So ito yung sinusukat na yung ano natin. Pinoporma na. Bali papalitan daw yung ano ko. Parang mahal naman. So ito ay pinoporma na yung ating kambucho, pero medyo papalitan daw yung ano ko, yung isa nating elbow. Ito lang natin. Ipipix. Ito naka-spring din. Kasi masungaw dito. Masungaw. Ano bang maganda? Nakapix na lang para maganda. Pipix na lang? Tatanggalin na to. Pipix na lang? Sige. Susunod naman dito eh. So yun nga, pipix na lang siya dito. So hindi natin magagamit pala to. Dapat
Later. So ayun, tapos na tayo sa pinagawa nating muffler at na-sound check na rin natin. I-check ko naman yung performance ng ating motor. So shoutout sa gumawa ng ating muffler sa mga gusto magpagawa dito lang yan sa may Kabuyaw bago pumasok ng bayan ng Kabuyaw. So maraming salamat. Oh, salamat sa kanila at ayun, nakabit na yung ating muffler. So hanggang dito lang at subscribe lang sa mga hindi pa nakaka-subscribe at peace out.